Hey guys, welcome back! Energy! Ang lakas ng energy! Ayan guys, so nandito na naman kami ngayon sa Bicol at magro-road trip na naman kami ng buong araw. Around Mayon. Ayan, ikutin namin yung Mayon. Ayun no, guys. Ikutin namin yung ano niyan, baba. Ayan, so ang route namin ngayon is pupunta kami ng Cagraray Eco Park and then uy, pwede na rin tayo dun mag-beach. Sa Cagraray? Oo. May mga madadaan nga dun. Basta pagbalik. Diba? Pagbalik, dun na lang tayo. Bakakay. Dami dun. Yan guys, so ayan, see you sa Cagraray. Diretso lang tayo kuya. Ayan guys, Search mo daw Manhattan. naka-Waze ako, one at a time. Mamaya, saglit lang. Hinta. Mamaya, di ba gustuhan? 10 pesos isa. Kuya, ano yun? Photo din. Papainit pa kuya? Ilang minuto? Ilan ba kukunin nila? 12 lang, tigigisa. Ilan pa tayo? Tigigisa, may 12 lang, tigigisa. Anong tayo? Kuya, anong lang pala? Yes, sabi na ka. Kuya, anong? So ayan guys, ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan dito sa Cagraray. Kaya nga yung panahon talaga di na maintindihan. Parang yung mga ano, magjojowa, naglolokohan. Lakas ng ulan. Mga bata naliligo. Ayan, sa ulan na lang tayo mag-swimming at Reg. Ang lakas ng ulan. Ha? Dumaan na tayo dito dati. Yung tubig natutumba. Tayo sa tulay guys. Tulay. Ayan. Pinit ha. So amin muna ang tulay. Picture kayo. So papunta kami ng Cagraray Eco Park guys. So nadaanan namin tong tulay na to. So mag picture muna kami dito. Ayan. Ay, wait na mag-video. So tapos na kami nag picture. So diretso na kami guys ng Cagraray Eco Park. So pangalawang beses na namin pumunta dito. Kaya lang nung una naligaw-ligaw kami. Hindi namin alam kung saan kami napadpad nung una. Diretso lang. Ayan, diretso lang. Ayan. So ngayon, for the second time around, pupunta na kami ng Cagraray Eco Park. So let's go and update you a little later guys. Bye-bye! Gusto mo umunekta? Parking fee? Parking fee ba siya? Hindi. Kasama yun dyan, umihilang. So yun guys, tignan nyo yung view, napakaganda. So napaka-refreshing dito guys. Ayan, ang sarap ng hangin, ang lamig ng hangin dito guys. Ayan.
Kagraray na guys. Picture tayo dito sa Kagraray. Pasok ka sa sakyan? Oo, pwede yata dun, no? Ayan na, ito na. Picture natin itong ano, yung So, nandito na kami guys sa Kagraray Eco Park. Aakyat na tayo pataas. Dito sa kanan nito. 25. Maganda parking. 25 per head. Photoshoot, 1.5. Tapos mo sa kaliwa. Entrance fee. So yun guys, may entrance fee dito sa Kagraray Eco Park na 25 pesos. Tapos mo sa kaliwa. Ayan. 150 lang. Sarado naman yung gate. Sa kaliwa. Maganda parking. O, dun sa harap banda. Tapos mo dun. Hindi mo na, bumiyahe na tayo. Ano? Ano? Welcome me to your... Nakahanap kami mga bahay dito. Sila pa siya. Pwede po kami magpa-picture. Ah, sige po. Sila pa. Thank you. Magkakapitan kami dalawa, parehong husband. Ganda ng view. Ang init, Diyos ko. Balik na tayo sa taas, guys. Ayan, pakyat na. Init. So kaya entrance niyan, doon? Yung ano, stone, ano, sa mga bato. Ang ganda, nilagyan nila ng waterproof yun. Oo nga, sir. May mga isda dyan eh, nakita ko kanina. Nilagyan lang nila ng pump sa waterproof. Man-made falls. Ayan guys. Lit. Ayan, picture lang kami dito guys sa Tinatanong ano. Kagraray. Yan po. Kagraray Eco Tourism. Ayan guys. So Sabi nung ano, maghanap kami ngayon ng beach guys. Ayan. Ayan. So picture lang dito sa Eco. Wala na, exit fee. Wala na sir. kaya pala 25 pesos kasi nandito ka. Yan lang pala yung ano. Yan. So next destination, Ito nga rito kung beach. Ang tanong kaya niya kaya umakyat mamaya dyan sir. kasal. La grabe. Bye bye. Ay akin na yung iba. Ano to? Mabigat. Thank you. Hawakan mo sa payong. Ay wag na, sige, okay na. Yes. Sis. Kuya, hindi delikado ah. Sigurado. Oh, pagbalik ko nila, gas-gas na ako ah. Ay, malayo pa nga. Ay! Dapat pala pagbalik mag ganito. Kasi mahirap makyat. Maraming cottage dyan kuya. Ha? Ay ubos na? Sa saan na lang kami magka-cottage?
Ganyan na lang sila. So, yun. Wait na po yan. Wait nga kuya, pasang ko ka muna. Hindi. So may nakita kaming spot guys na kakainan. So dito na kami kakain. Yeah. Aw, ang bigat pala nito. Yeah. Tabi-tabi po. So ito yung spot namin guys, nakakain, dagat. Yan yung view. Ayan. Oh. Ito yung view guys ng spot na kakainan namin. Perfect. Oh, 'di ba? Ito muna tayo. Presko ng hangin dito. Kain lang. Thank you, Lord. Kunin ko yung asul. Yung asul. May baso naman. Ha? May baso naman. Oh sis, saan tayo napadpad? Kagraray. Naglaray pa rin to, di ba? Padpad kami sa Kagraray. Oh, nagbo-boodle fight na kami. Dito na lang sa Kubo. Last nakasama na sa Kagraray si June. Sa highway kami guys. Na walang katapusan yung Sa highway atin. kami kumain. Walang katapusan. Perfect. Ganito yung magandang adventure. Kung saan kabutin ng gutom. Tapos ito yung view namin. Dagat. Sila, gubat. Ayan, so kain muna kami ha. Kasi anyong oras na, alas 2 pa guys. Wala kaming breakfast. Breakfast lunch namin to. Tapos ay pagkakanin tutulog. Pwede kayo matulog. Tulog muna dito. Wala kaming pambayad guys ng resort, kaya dito na lang kami kakain. Lola niya na lang. Lola niya Kasi wala na kaming trabaho. Oh. Lola niya na lang. Oh, yan. Tapos yung view dyan. Oh. Lola tayo mo sa dyan. Ang natitirahin natin ay eto. Oh, fruit salad. Saka to. Pakwan. Pakto. Let's go mga auntie. Kumusta kayo mga auntie? Excuse me, auntie. Dati pag tumutunog ang Viber, inisip ko si Sir Bernard. Ngayon. Wala na. Punta na siya na. BPI na. BPO. Go. Ganda ng view. Ayan. Ganda ng view. So balik na kami guys. Uwi na kami. Init. Ayan. So update you later. Nakala kuya. Yan ka na lang daw. Madon. So yun guys, galing kami ng Cagraray Islands at napadaan na kami dito sa Tabaco City. Ayan guys, so andito na kami sa Tabaco City at nasa bayan na kami guys. Ayan, so dito na kami dumaan kasi papunta kami ng Vera Falls. Ayan guys, so welcome to Tabaco City. Mas ang labas natin, doon na sa Samployo. Nakarating na kami ng Tabaco Albay. Tabaco guys. Nakatulog ako yata. Kidnap ako. Thank you. Come again. Ayan. Road trip.
saging. Ngayon lang ako nakakita ng puno ng abaka. Ayan. Abaka. Yung parang saging lang pala. Oh, wala. So nakakita na rin ako ng tunay na abaka. Tunay. Kuya, left ka. Kuya, papuntang falls. Thank you. Katakot ang daan. Ay, nakakita rin ako ng abaka. Abaka. Diyos ko, tanda-tanda ko na ngayon na ako nakakita ng sinasabi nilang abaka. Parang saging lang pala. Welcome to Vera Falls. Ayan. Ate Reg, Di yung halata. Garo kong kayo mahod. Mukhang pagod na pagod sila. Ano gagawin ko? talaga ito. Ayun ko. Sa akin. Malayo ba yung falls? Mukhang pagod sila maglakot mo. Malayo? Baka malay mo hindi pa dyan yung ano niya. Daluyan lang niya. Malayo? So dito na kami guys sa Vera Falls dito sa Malinaw, Albay. O diba? Ang layo namin guys, naligo ng falls. So pababa na kami. Ito yung daan. Oh. Parang Hobilar. Mag-under water. So parang kakatakot. So kung naghahanap kayo guys ng perfect na piknikan ngayong summer, punta na kayo dito sa falls na to. Ayan, 10 pesos lang. Ayan. So nandun pa. Madilim na, wala na tayo makita dun sa loob. Katabi nyo kanina dun umuupo. Wala pa. So malapit na tayo guys. Malapit na sa falls. Ayan na yung falls.
Ayan guys, tignan nyo yung tubig, ang linaw, oh. Diba? Ang linaw, napakalinaw guys. So, ang lamig ng tubig dito, ang sarap maligo guys. Ayan, so ano pang hinihintay nyo guys, perfecto para sa summer. Ayan guys, so maganda dito guys. So ayan guys, puntahan natin yung dalawang umaagos dun sa gilid guys. Ayan, so dun tayo maligo. Ayan oh guys, so ang sarap, ang perfect, napaka-instagramable dito guys pag pupunta kayo dito. Ayan, ang perfect ng tubig, ang lamig guys. Ayan, so puntahan natin yan. Goodbye. Uwian na. Hindi to saging? Hindi nga. Abaka pala yan. Kahingal po makiya. Kakahingal. Yan ang para pa. Buwan pa pa. Si Tinga, naglakad lang. Kahingal umakyat guys. Galing kami sa falls. Dito na ako magbihis sa may sasakyan. Kakahingal. So yun guys, uwi na kami. So galing kami ng Cagraray, pumunta kami dito sa Vera Falls. Naubos yung ano namin. So yun yung mayon. Nagpakita na siya. Yun. Nakita. Ayan guys, so uwi na kami. Napagod kami naligo sa falls. Kain muna kami ng saging. O, anong masasabi nyo sa road trip? Hi! Ayan guys, uwi na. So, bukas ulit. Bye-bye! Oh, ayan guys, balik na kami ng Manila. Good morning, Bicol. Ayun, uuwi na si sister. Charot. Balik na kami ng Manila. Ganda na. And guys, good morning. So today is Wednesday. So may naiwan. Wala. Yan guys, pabalik na kami ng Manila. So, tapos na kaming gumala dito sa Bicol. Diretso ka na daw Manila ito. Doon ka daw muna titira naman. So, breakfast muna kami dito sa McDonald's. McDonald's.
Breakfast muna guys sa McDo. Ano gano'n man? Chocolate? Kanya daw, 1 piece chicken. At saka choco. Choco din sa ito ka, no? Sa kanya po. At choco po. Ikaw na lang, saka si Eric. Ito yung kapeng kaya kang ipaglaban. Wow. Kailangan sila. Ito yung kapeng kaya kang ipaglaban. Hindi siya naiya. Hindi siya naiya. Naka-video daw ako. Makita yung subo niya. At pagkatapos namin kumain, tuloy ang biyahe at nandito na kami sa Bitukang Manok. Ayan guys. Welcome to Quezon National Park. Forest Park. Forest Park guys. Improved by President Ferdinand Marcos 1969. Ayan guys. So yun guys, nag-drop by lang kami and paalis na kami guys. So at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pag-sampal na ang palang button at hilain na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So see you on my next vlog guys. At gusto ko rin magpasalamat guys dahil road to 14k na tayo guys. Ayan, so maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. I love you all guys. Thank you. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin guys.